We have three common types of motorcycle engine oils: mineral oil, semi-synthetic oil, and synthetic oil. Ano nga ba ang mas maganda para sa iyong motor? Tutok lang kayo mga Kamoto Asia at i-discuss ko sa inyo kung ano nga ba ang difference nila at aling motor oil ba ang best para sa iyong motor. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang sa aming channel, don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Before we start, ano ba ang motor oil? Ang motor oil ay isang substance na ginagamit natin sa ating motor for lubrication, wear and tear reduction, corrosion protection, cleanser, coolant at piston ring seal. Mayroong tatlong uri ng motorcycle oil: ang mineral oil, semi-synthetic oil, at synthetic oil. Pero, ano nga ba ang kaibahan ng tatlong oil na ito? Ang primary difference ng langis ay ang kanilang viscosity o lapot. Makikita ito sa labels ng motor oil tulad ng 5W40, 10W40, at 20W40. Sigurado akong nagtatanong ka na kung ano nga ba ang mga codes na ito. Tama? Let me explain. Ang first number sa motor oil grade ay ang kanilang viscosity o ang lapot nito. Ang W stands for winter, as in winter season. At ang last number sa panghuling part ng oil grade ay ang temperature during peak performance. As the value of the first number increases, ibig sabihin ay mas malapot ito. Ang mineral oil ay isang chemical substance na gawa sa isang naturally occurring crude oil na ang tawag ay petroleum. Ito ay dumaan sa multiple na process at ang finished product ay ang mineral oil na ginagamit natin sa ating mga motor. Mas mura dahil mas marami itong impurities, mas common rin itong ginagamit sa mga less demanding engines. Since mas madali itong mag-breakdown, mas madalas rin itong kailangang palitan kumpara sa synthetic oil. Ang synthetic oil naman ay isang chemically engineered substance na gawa sa mineral oil at nagdaan sa maraming proseso at nilagyan ng iba't ibang mga additives. Ang synthetic oil ay mas malapot in terms of viscosity. Ito rin ay mas mahal kumpara sa mineral oil. Mas recommended rin itong gamitin sa mga modern at high-performance motorcycles dahil mas cost-efficient ito kumpara sa mineral oil. Ang semi-synthetic oil ay tinatawag ding synthetic blend oil dahil ito ay binubuo ng isang halong conventional at synthetic base oil sa paggawa nito. In terms of price range naman ay mas mura ito kaysa sa fully synthetic oil. Ngayon na alam na natin ang difference ng tatlong mga oils, discuss naman natin kung ano ba ang recommended viscosity sa iyong motor according sa iyong user manual. Make sure na compatible ang motor oil grade na gagamitin mo. For manual motorcycles, ang common na ginagamit na oil ay synthetic oil at semi-synthetic dahil sa mas superior ang performance at protection nito for demanding, high revving, at high performance na mga manual engines na equipped dito. Sa mga scooter users naman, ang common motor oil na ginagamit ay mineral oil, synthetic, at semi-synthetic oil. But in general recommendation, ang motor oil grade na best gamitin for Philippine city climate usage or sa maiinit na lugar ay ang high viscosity motor oils tulad ng 20W40 at 15W40. Para naman sa mga Kamoto Asia natin na nakatira sa malalamig na lugar, ang mas magandang gamitin ay ang 10W40 at 5W40. At ayun na nga mga Kamoto Asia, salamat sa panonood at see you next time sa susunod naming videos.